Dito po sa Tangub City, mayroong 55 barangays at sa barangay Makilaw lamang ninyo makikita ang lubos-lubos na biyaya sapagkat dito sa barangay na ito nag-uumapaw ang malamig na tubig galing pa sa ilalim ng lupa. Hello guys, this is Rihanna Salinas Velasquez and welcome to my vlog. For today's video, you will know about Barangay Makilaw. Barangay Makilaw is bounded on the north by Dapango Bay. It has a total land area of 61 hectares and located 2.6 kilometers away from the city proper. It will take 5 to 8 minutes to Barangay Makilaw riding habal-habal or what we call tricycle. Ngayon, alam nyo na, meron pa! Noong 1950, ang Barangay Makilaw ay isang sitio ng Barangay Labuyo na orihinal na tinitirhan ng mga Subanon. Ang sitio na ito ay tinatawag na Dunggoan, galing sa mga taboeros na mga Subanon. Ang paliwanag nito, galing po ito sa karatig ng mga lugar para madunggo o para bumili ng mga isda at yung iba, pumupunta dito para bumili ng produktong pandagat. Hanggat sa dumami na ang mga naninirahan dito sa amin. Pangingisda ang pangunahing trabaho dito sa amin. Kaya, yung ginagawa nila dati, hinihiwa nila ang mga isda para gawing kinilaw. Fish go! Kinilaw kasi ang special na paboritong putahe ng mga tiga dito. At doon nagsimula ang pangalan ng aming Barangay Makilaw. Dahil malaki nga ang populasyon dito sa amin, meron din kaming simbahan. Hindi lang isa, kundi 5. At dito naman po ang aming Katolikong simbahan. Dito po ang aming market o tinatawag naming maliit na palengke. Barangay Makilaw lamang sa buong syudad ang mayroong sariling supply ng tubig. At ang napakaganda, ito po ay libre. Kaya maraming mga negosyante ang nagtayuan ng mga swimming pool. Tara, sunod ka! Isa sa mga magagandang tanawin namin dito ang tinatawag naming fish port. At kung gusto nyo naman ng Instagrammable view, like pinapalibutan ng mga puno, dito nyo lang yan makikita sa daan namin. What are you waiting for? Let us explore our Barangay Makilaw. For today's video, once again, this is me, Rihanna S. Velasquez. Thank you for watching. Bye-bye!